Your goal is not enough. What is up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. And for today's video, ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano talaga nag-work ang isang content creator for a day. So, samahan nyo ako kasi meron tayong for promotion today. So, papakita ko sa inyo yung preparation ko, ano bang ginagawa ko before I start my content, bago ba tayo pumunta. So, syempre, first of all, maraming salamat sa mga nanonood ng aking Vlogmas 2023. Ayan. Na-overwhelm ako kasi ang saya ng mga reactions ng mga tao, ng mga seedlings natin dyan. Ayun, nakaka-happy lang and talagang nakaka-engganyo pa talagang gumawa ng more content para sa inyo mga seedlings. So, ngayon, nandito ako ngayon sa aking kwarto. So, medyo kakagising lang natin. Medyo nag-nap tayo. Pero, meron kasi tayo ngayon na for promotion under Mang Inasal. Ayan. Para sa mga seedlings natin or sa mga nanonood dyan na gusto din mag-create ng page or ng channel, gusto din maging content creator, siguro ang tip ko sa inyo talaga is build your brand. Yan ang unang kailangan yung isa-isip. And also, another thing is that, syempre, dapat alamin mo din kung ano ang purpose mo. Kasi, minsan, nahihirapan yung isang content creator na mag-create ng content kasi hindi niya talaga alam kung para saan talaga yung pagko-content niya. Gusto niya bang kumita ng pera? Gusto niya bang, ano bang gusto niya? Pasikat, parang ganun. So, dun mo i-align kasi yung mga content mo. Para sa akin, when I started my content, kung di mo pa napapanood yung aking 30 facts about me, nandyan siya. So, kiklik mo lang yan. Dito ba? Ay, nandito ata. Hindi ko sure. Basta nandyan siya. Buksan nyo lang kasi nandun yung wanna know more about myself. Nilad natin dun yung 30 facts about me. Pero ako, when I started this, actually, nasa isip ko lang siya noong 2016 na it came to a realization lang noong 2021, January 1. So, bali, gusto ko na talaga mag-create ng contents doon. Kaso ako ay parang dami ko pang iniisip. Baka ganito, baka ganyan. Ay, baka it's too late. Parang ganun. Pero hindi. Noong 2021, during the pandemic, sabi ko, shucks. Number 1, I'm not getting any younger. Number 2, life is too short. Yun yung isa sa pinaka na-realize ko nung pandemic. Kaya sabi ko, gagawin ko na tong content. O, diba? So, kaya ang purpose ko talaga nun is, number 1, to make all of my vlogs para siyang magiging memory bank. Parang gano'n. So, ibig sabihin, parang pwede akong balikan. Balikan? Charing! Hindi, parang babalikan ng mga videos na parang, ay, ang saya pala namin nung Pasko, parang ganon. So, yun ang una kong purpose. Tapos hanggang napansin yung content natin, meron ng mga brand deals, meron ng mga kumukuha sa atin ng mga establishments, mga nag-i-invite. So, nakakatuwa lang kasi from the beginning ng journey ng pagko-content natin, ang gusto ko lang talaga ay magpasaya, i-share ko sa mga tao kung gano'n kasaya yung family namin, yung mga napupuntahan ko, hanggang to the point na napagkakakitaan na din natin siya. Kasi yung ating YouTube channel ay na-monetize, yung Facebook page natin na-monetize din. Tapos meron din tayo mga brand deals na paid, minsan GC, yung mga ganun. Pero hindi ko kasi masyado tinitingnan yung monetization part. Ako, para sa akin, ang tip ko sa mga bago or sa mga gustong mag-start ng content, mag-start kayo sa purpose, ayusin nyo yung brand nyo. Yung brand nyo na dapat sa tingin nyo, pwedeng-pwede at swak na kukunin ng mga brands na mga feeding nyo, mga collab sa inyo, mga ganon. Kaya ayusin nyo yung branding nyo. And at the same time, talaga yung purpose eh. Kasi kung magsa-start ka na for money lang, naku, may hirapan ka talaga. Parang manggigigil ka na maghanap ng content para lang magkapera, parang ganon. So ako, just enjoy what you do as a content creator and the money will always follow na lang. Susunod na lang yan, o diba? So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo nagsa-start. Siyempre, number 1, may invite. Hindi pwede tayo guys ang mag-i-invite sa sarili natin. Ang pangit ton, friends, promise. Hindi siya nakakaganda. I mean, gets ko naman yung mga nag-hustle na gustong ilapit yung self kasi siguro gustong i-build pa yung brand. Pero para sa akin, I just do you do. I mean, you do you. Kung gusto mong ganun, go. Pero para sa akin, mas nag-work and para sa akin, mas okay yung tayo yung nai-invite. And then, titingnan natin kung syempre kung okay ba siya. Kasi for example, I'm here in Albay, pero for example, yung brand is sa Daet, Camarines Norte pa. So that's 4-hour drive.
So, tatanungin mo kung ano ang deal. Pwedeng may cash ba? Meron bang sa gasolina? May ganon. Kasi titignan mo din kung syempre, kung ang sa effort mo, sulit ba? Parang ganon. Ano bang ibibigay in return? Ano ba ang content? Syempre, important yun. Ano ba i-content mo? So, dapat alam din natin yan. So, pag okay na, yung brand deals or kung anong papa-promote. So, ang next niyan is tatanungin mo kung anong brief. Hindi po yung brief na brief ha, my gosh. Yung brief nung content, ano ba ang gustong mapakita ng papakontent sa'yo. So, ang ibang mga content creators, ito yung tinitingnan. Titingnan natin kung kaya natin yung hinihingi ng ating mga brands, ng nagpapapromote. Syempre, hindi naman pwede na pupunta ka lang doon tapos hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Para kang pumunta ng gera na walang bala. Parang ganon. Gets nyo ba yung point? Gets mo ba? Sige na, i-get mo na. Ayan, so ganun ang gagawin niya. So, kapag okay na, pag okay naman sa'yo, then go tayo. Tapos, for example, ngayon, magpe-prepare ako. Ang ipopromote natin ngayon is Anniversaya Blowout and then yung Crema de Leche ng Mang Inasal. So, meron na din siyang guide dito. So, sabi dito, ang guide daw for this content, TikTok siya, yung Anniversaya Blowout, na parang until December 12 lang, meron tayong ayun. Sorry, ganun. So, binabasa ko kasi, sorry. Ang gagawin dito is, parang for example, ang sabi dito, TikTok. O, for example yan. Kasi may ibang brands na hindi Facebook ang ipapapost. Pwedeng sa Instagram, TikTok, YouTube, pwedeng full vlog. Kapag full vlog, iba ang presyohan para sa akin. Kasi syempre, number 1, may editors tayo. And number 2, syempre, magsushoot ako, medyo mahaba yun. So, kailangan talagang alamin mo kung anong platform ilalagay yung content. May photos din. Pero ang platform dito, Facebook, TikTok, and IG. CG. May tone pa, may objective. O yan. So, yan ang ginagawa natin. Dapat alamin natin yan sa ating mga brands. So, since alam na natin yung brief natin for later, so, pupunta na tayo ngayon sa ating wardrobe. Wardrobe! Akala mo naman talaga daming damit. Hindi, pupunta na tayo sa ating mga damitan. Titignan natin kung ano. Kasi, syempre, with Mang Inasal, ang color branding niya is yellow, green, mga ganun ang mga colors nila. So, ang gagawin natin is, I will be wearing green as well. So by the way, speaking of wearing, ito palang damit na to ay kay Ayen. Shoutout pala kay Kumaring Ayen. Hi Ayen, maraming salamat. Kasi when we went to Naga, nabiglaan, ako pala, tapos nakitulog ako sa wala akong dala talaga damit. So yung underwear natin side A, side B, yun talaga yung brief. Side A, side B, ayun, sakiligo lang ako sa kanila, hilamos and stuff. Tapos yun, tapos nakikiram na ako ng damit. Tapos yun na, uwi na ako ng Albay afterwards. So yeah. So samahan nyo ako guys, kung ano ang ginagawa ko as a content creator. Samahan nyo ako, okay lang ba? Okay lang. Okay, let's go. Ito nakapag-desisyon ng kung isuot since yung ipopromote natin is Mang Inasal's Anniversaya Blowout. So I think ito yung pinaka-perfect na t-shirt for that, I guess. Diba? Tsaka, yung isa pang isusuot natin is yung yung MCC or Creator Circle na na shirt para to sa mga content creators ng Mang Inasal. Ayan. So, nagbigay sila ng shirt nung nag-meet up kami sa Pili Camarines Sur. I guess last month or 2 months ago. Nakalimutan ko na. Pero ayun. So, ito na yung isusuot natin. Tapos, at the same time, sa brief din kasi, pwede din kasi daw magsama ng iba. So, kasama ko si Mama, si Lola, tsaka si Ate Tita Naise. Sila ang kasama ko for this content. So, magkakaroon tayo ng TikTok video and magkakaroon din tayo ng mga photos. So, ayan. So, at the same time, by the way guys, syempre, para naman fresh-freshan, ang ginagawa ko, aside from naliligo, syempre, naglalagay din tayo ng konting lip and cheek tint para naman buhay na buhay yung natin, yung photo. So, what I'm using is EB Advanced Lip and Cheek Stain. Simple lang, as a simple girl. As a simple girl. So, ito yung ginagamit natin. So, konting lagay dyan, konting papula ng konti sa cheeks, para buhay ng konti. Minsan in person, medyo mapula siya. Pero kapag nasa photo kasi, maganda siyang tingnan guys. Kaya pag nasa photo, pop na pop. Ito yung outfit natin for today. Shoes lang ako. And then, talagay natin sa bag yung extra nating clothes na pamalit for the next na picture. Since we're ready, let's go!
Ma-ready na ba kayo? So ayan, so we're just waiting for my sister. Medyo matagal. Hindi ko alam kung ano pang ginagawa nila doon. Finally, you're there. Sydney! Kami! Sydney! We're on our way na. So, chat ko pa pala si Sir Nald. Kasi siya yung manager on duty. So, tayo ay sasabihan ko na papunta na tayo. Let's go. So, papunta na kami ni Mother for our shoot. Yan na si Mother. Nagsusupply na siya. Getting ready. So, kami, papaatras na kami ng Maryline. Kasi susunduin din natin yung ibang kasama natin. Sina Lola and si Mama Se. Let's go! Ito ang buhay ng content creator, di ba, Ma? Yeah. Masaya, mapagod. Masaya, mapagod. Kaya lang, nakakatuwa naman. Yes, kasi may Pagkain. Yan na si Lola. Ang isa pa nating star. Hi, Lola. Hi, Lola. May damit kang iba, Lola? May dala ka, okay. Perfect. Ayan na isa pang star natin for today. Hello! Dito ka na, Mama Si, sa unahan. Ayan, so kompleto na tayo. Kompleto na ang star ng Mang Inasal. Si Lola and si Mama Si and si Mother. Ayan. Lola, napanood mo ba yung mga vlogs ko? Talaga? Ano yung last mong napanood? Kaya yung... Diba? yung Yung wishlist ni Mama, nakita mo? Hindi, ang tanong dyan, yung wish ni Lola kung may ibibigay Ay! Ikaw, ano ba ang wishlist mo sa Pasko? Ano bang gusto mo? Ayan, Mani. Kaya hindi may... Ano ang gusto mo? Nag-iisip ko pa. Iniisip pa. Nakaw! Ang daming humihingi ng mahal. Ay, hindi, Lola. Mapira. Puro utang. Naku, tsusera si Lola. O, ano nga ang gusto, Lola? Para na nga. Daming sinabi ni Lola. Ano ba gusto mo? Damit? Gusto mo kotse? Ano ba gusto mo? Gusto ko, sapatos na maganda. Okay. Madali lang pala. Anong size? Anong gusto mo? Number 7. Number 7. Kuya, wag mo tatanungin. Ano ba gusto mo ni Mama Se? Naku, humirit din yung isa. Ito yung bayad ko sa mga kasama ko sa pagko-content. Gift na lang sa Pasko. Anong gusto ni Mama Se? Kahit ano, basta galing sa puso. Galing sa dugo? Ano nga gusto mo? Ay, ako step in na. Step in din. Ay, ang dali naman pala regaluhan ng mga to. Isang sapatos, isang step in. Si Mama kasi parang iba yung sa kanya. Nagparinig na siya last. Ano na? Gcash. Wala ka man Gcash. O cash daw ang gusto niya. But anyway, so we're on our way. Papunta na tayo sa Mang Inasal Tabaco. Let's go! Ayan na. So yan ang Mang Inasal. Pero magpa-park muna kami. Ito yung problem dito. Ang parking. The City of Tabaco. Magpa-park muna tayo. Tapos pag-park, we will start walking. Ay, na pala yung ang ganda na ng Tabaco City. Magko-content din tayo dyan mga seedlings. Pupuntahan natin yung Christmas Wonderland ng Tabaco City. Pero gabi tayo pupunta kasi syempre, mas ma-appreciate natin yung lights natin. Let's go! Ito yung ayoko Lagi na lang paulan, tapos iinit, ulan-init. Ang scattered ng rain showers lately dito sa Bicol. Especially dito sa Albay. I'm not sure sa ibang mga parts ng Bicol. Pero dito, oh my gosh, nakaka-stress. Stressful! Here na, Mang Inasal. Yan, siya ang manager in charge natin. Usually si Miss May, pero si Sir Nald ngayon. Yan, so dito kami magko-content. So mamaya, okay, may briefing, mag-meeting muna kami. So mamaya, ang gagawin natin, ang first content natin is yung pecho. Serve sila ng pecho with rice for 99 pesos lang kasi yun. Tapos, mapalit tayo ng damit para sa next location natin, baka doon tayo park. Ang gagawin natin naman is crema de leche. Okay ba yun? Okay. Okay, so ang bayad, love. Asa si Mother? Sorry.
Ayan ang nangyayari. Magiging director na din tayo. Ayan. Nandito na din si Kuya. Andiyan na yung magbi-video. Wait lang, Kuya! Wait lang! Wait lang! Wait lang. So, pag ganito na dumating na yung item, syempre, ayusin natin yung arrangement para maganda sa photo and sa video. Diba? Kumakain ang mga models natin. So tayo, nagpipicture pa, nagtitake pa ng pictures and nag-direct. Siyempre, para maganda yung photos and videos. Siyempre, para naman kunin ulit tayo ng mga inasal, di ba? Para mga ganon. So, sa mga, sabi ko nga na nag-aspire na maging content creators din, siyempre, quality. Yan ang dapat priority nyo, di ba? So, ito din pala ang perks kapag, siyempre, pag may mga promotion and everything, ang ginagawa natin ay po-promote ng food or kung anong product naman yan ng kung anong brand. Tapos, minsan, yung ipapapromote ay libre na. Yan naman po ang maganda sa pagiging content creator. Ayun. Aside from the exposure, syempre, minsan may cash na involved. Pero para sa akin, ang pinaka-okay is yung syempre may freebie. Tsaka, ang pinaka-okay talaga, aside from the freebie, is yung trust. Syempre, kung pinagkatiwalaan ka ng isang malaking brand, of course, it's a good indication that you are a good content creator. Diba? Kasi, bakit ka kukunin kung hindi ka okay na content creator? Diba? And, syempre, it means that your brand is being trusted by another brand. Kaka-happy kasi, ganun ang nangyayari sa contents natin today. Diba? Perfect! Next shoot na tayo. Actually, same day lang yung ginawa natin for Mang Inasal kasi para hindi naman hassle na another day tayong lilipat, diba? So yan, salamat Kuya for helping. Ayan. Okay, lipat na tayo dito. Ayan, wow, change outfit. O diba, change outfit ang aking mga models. So ako naman mag-change pagtapos sa sila. Mag-iba naman tayo ng posisyon. Dito naman ako. Dito si Lola, si Mama. Parang tsaka lang. O gusto mo doon ka. Yan, nakapag-change outfit na tayo. Let's go. So ganoon ang secret. Palit lang ng damit. Tsaka na lipstick. Wow, sarap. Ano naman? Ano nakakatawa dun? Wala naman akong tinatawanan. Natawa lang. Yeah, so ganyan po ang buhay ng content creator. Kala nyo madali, kala nyo glamorous. Hindi! Nakakapagod. Pero fun. Masaya di ba, Lola? Okay. Parang wala siyang kinain kanina. Oh. Okay. So, tapos na kami sa last shoot namin for today. For Mang Inasal. So kakain lang muna kami ng crema de leche nila dahil napakasarap talaga nito. Yan, kain lang kami nila Lola. Tapos na mag-shoot ang mga models. Ano sabi mo kanina Lola? Anong ginawa mo para maganda ka today? Nagpulbo ng makapal at nag-lipstick. Makapal. Yes, sa makapal. Parang, Makapal din. oo, tama yan kasi sa camera iba yung color, di ba? Sa ano. At saka, Alam yan ni Lola kasi dati yung artista, di ba? Naging ano niya, naging dati niyang ka-love team, si Tirso Cruz III, diba? Sila ang si Tirso, tapos si Hubita, si Tita. Si Tita, si Tirso and si Hubita. Tita! Ayan, so kumakain muna sila. Ayan, single po pala si Mama Sejo. Charing. One challenge pala kapag nagpo-promote is kapag may background music tulad niya. Kasi kapag may background music, minsan kapag ina-upload sa YouTube or sa Facebook, ang nangyayari, pwedeng i-claim yung rights ng video mo dahil nandun yung audio nila. So ingat-ingat tayo. Kaya ang ginagawa ko minsan, pinapakat ko sa editor para yung music ay hindi patuloy. Kain tayo!
Crema de leche ni Mang Inasal. Mukha akong crew dito. Napapawisan na ako, guys. Kaya may tingnan natin kung maubos mo yan. Ubus ko yan, Diyos ko ako pa. Chusera. Walang reklamo kasi masarap nga. And dyan po nagtatapos ang vlog natin for today. Maraming salamat sa mga nanood na mga seedlings ko. And syempre, that's the day of a content creator dito sa Alba. Yan. So yan po ang ginagawa natin kapag meron tayong promotion, meron tayong nagbibigay ng merong nag-ask for promotion. Ayan, for example, for today, ang binigay ko po sa inyo at sinama ko kayo sa isang promotion with Mang Inasal Philippines. Once again, maraming salamat sa Mang Inasal Philippines for always trusting me and syempre, nakakataba ng puso ang pagiging parte ng content creator circle ng Mang Inasal. Maraming salamat po. And ganun po yung ginagawa natin for Mang Inasal and other brands as well. Syempre, ang unang gagawin natin is aalamin syempre natin kung ano yung content, yung brand, at the same time kung ano yung brief, and syempre sa execution, aalamin mo din kung anong gagawin mo dapat before ka syempre pumunta sa content. And at the same time, ang pinaka-important is yung branding mo, and at the same time, ang purpose mo when you are creating your content. Ayan po. Maraming salamat sa mga seedlings ko. Thank you so much. And dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat for still tuning in sa aking Vlogmas 2023. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!